Ngayon, silang dalawa yun. Itugap yun, yung ulang na lang yun. Siguro Sinasakal ka na. siguro lalo na kung magkasama yung dalawa na yan. Yung ilang gabi yung Paano ba? Ano yan? Sino naman yan? Tisya. kakakanin mo nito. Ika na best friend niya sobra. So, swerte na sa Maynila siya, wala na, na yung Eskimo mo. Sobra. Mula elementary hanggang ngayon yung pagkaano niya. Ilang taon pa lang siya promoted na palagi sa pagka-teacher. Lahi nila to eh. Saan siya? Sa Maynila. Pero saan Sa siya? Gomez School. Sa Maynila to din. Pero sa inyo yan? Taga-saan? Taga-saan ka. Nadaig pa niya yung mga teacher sa amin na tatanda na ano eh. Grabe. Apat ito, yung isa nasa London. Ano to, Lord order ito? Isa ha? Order? Ano ba yan? London yun na, di ba? Ano bang kainin natin? Nangarap ako may kakainin tayo. Oo, ito kainin natin ito. Naman ah. Nangarap pa tayo. Ano? Sabi mo, huwag na kainin tayo. Dami makakain yan. Nangarap ako may kakainin tayo. Marami. John. Iron Man. Billy Seaton. Billy Seaton. Pretty Ate Emma. Ano yan? Kainin natin. Kasi hindi ka nagtira ng ano eh. Nanganak ko nga doon. Ano ba nasa sa kanak? Nanganak ko doon. Ano ba naman sa mga ito? Titiran ko kayong kasama ko. Kahit yun na lang natin. Titiran ko kayong kasama ko. Mainit pa ang kukunin ko noon. Ito yung doon. Yung pinaglang mga mainit. Pagbaba ko dito, wala na. Ang asim. Ang asim nun. Yun. Mag-ano lang ako. Last hour. Makain na lang natin. Kain tayo ng ano sabi. Tapos matulog na tayo. Ito na lang kain natin.
pa sana kung, alam mo, ate, ano, buti pa sana kung magkaroon pa kami ni, ano, yung asimat talaga. Maganda pa. Kasi hindi ka nasasaktan. Sino yun si ano? Sino pa? Walang pa. Magandang magsalita yun eh. Ba? Galing niyang magano. Oh, di ba? Di mo pa natatanggap. Sabi ni ano, daw. Kat! Superman. Maya tulog na, sleep na. Ano lang, magkakain ng saglit na konti. Kakain lang tapos tutulog na. Salamat sa harang. Superman. Kain tayo ng tanol na. Tigisa daw tayo to, sabi ni ano eh. Idol, Lopi. Daming idol, ang daming ano, nag-idol sa'yo, kabsat. Love shout out. Puga. Ba't ang lalit nito? Ha? Ang lalit, masarap pa siya. Sige na, tulog na. Tutulog na. Ayan. Yan na yung si Ang. Kainin mo na yan. Mag-move on na kayo, oh. Diba? Pinagsasabihan na tayo ko na. Tambay lang, host. Susang Galani, 3 minutes vlog. Harang, salamat sa paharang. Mamaya matulog-tulog na. Nag-update lang. Susang Gala. Patawa-tawa.
Ano yung totoo? Antayin mo pa si ama. Ha? Dito ka pa. Dito pa tayo. Sabit ano lang. Tingnan ako ng makakain. Kumakain doon. Bagoong. Ah. Ano, magkain ka? Nang. Kain. Meron sa luna doon. Magsubo ako. Nakuha ka. Pero hindi ako kakain. Carrots at patatas. Oh, carrots at patatas. Kain tayo. Nandiyan si ama. Umakit na. Magkain tayo. Ang galing daw. Ah? Ginaling, tarik na. Kain lang po, walang kain lang po, walang tayo. Walang bitsin. Lord, walang bitsin. Mm-mm. Huwag na kayong magpuyat, ah. Manok. Manok sa patatas. Nilagyan ng patatas sa karot. Kakasawa na ang manok. Manok dito sa Middle East. Yan lang ang alam nilang ulamin. Mm-hmm.
Oo, iniiba. Prito kung minsan, adobo. Matulog na kayo kung inaantok na kayo, ah. Ako okey lang si Ate Ina. Grabe naman po yun. Nakasino lang yung mga nagmumotor sa mga flyover. Tapos, Magpapagawa ng ano tayo, Lor? siya. Hindi na nagpapagawa ng wedding mo? Dati na, wedding mo. Hello po, Ate Emma. Good morning. Hello, Eva. We got you. Sniper ni Tris. Tambay host. Kain-kain muna. Ganda pala ng place ni President Duterte. Ganda ng place ni President Duterte. Saan? Dapat. Oo. Tambay ko muna si Sniper. Gagala muna si Pusa. Akala ko bababasihan mo. Narinig ko eh. Lord. Ayun ka. Hindi ko maka-open yung cellphone ko isa. Para mag-ayuda. Naghang.
Hmm? Mama, Grabe what naman. you buy? Ha? Nag-order pa siya. Nag-order siya, siya na ang nagkuha na mag-isa. Ano na naman? Sabi, sabi saan? Saging. Fresh banana fruit. Sige, ayudahan natin. 103. 103 ang ano niya. Kaya dadagdagan natin. Parang, ano ko dito, parang may alam ko. Sino? Yung ano, Ha? yung Ay, sige lang. ano ba? Dali. Iba yung lasa. Complicated. Walang bitsin. Kumain ka na lang dyan. Bitchin ka pa ng bitchin. Ang tabang. Kailangan malagay mo ng bitchin yan, luto na. Tabang na parang asin lang. Sige na nga. Dahan-dahan na kain. $67 na thumbs up. 100. Dalawang banana. Dami namang saging niya. Ano ba to? May lumabas na upcoming notification.
Kinancel ko to 11:53. Kasi hindi pa nakahanda. Ang tagal kong kumain ah. Kuludo, sniper, entries, Junjun, Helen, hi Helen, salamat sa pakaway-kaway. Hello Kalodo. Nagkakain si Ate Ima. Hi Boy Gato, hindi ka pa natutulog yan. Matulog na yung mga may trabaho. Saging 67 ay 68. Tapos tatlo. Daming banana. Helen Parahi, tamsak from Polodo. $69 tamsak kay Pinay Backpacker. Saka banana. Matabang, iba pa rin yung ano natin, no? So, di masarap. Ito na lang. Mas masarap pa ito lang. Saka. Anong lead mo? Pasok ako sa Bali. Pasend lang scan. OMG. Wala ah. Pinay Backpacker.
Nagawa na? Mm. Ng alin? Paham? Oo. 14 ba? 71 thumbs up, saka banana kay backpacker. Pinay backpacker. Magsalang na no, Lord. What? I know this. Emma here? Yeah, she go there. She has light every day. Huh? She has every day light. But for this, okay. So this not for the one month. No, but not so much this. This had no fun, but no fun about you and me. Okay.
I'm not order outside. He order. What? I don't know. He quickly go up. خلاص. You have 1,000. Yeah, I tell you. You after how many watts you will finish? Today you fish 300. Wala. Today is Starbucks. Yeah, we do Starbucks today. More now, he buying food. Ano yan? Ano yung kamo mo? Natatawa talaga ako dito. Anong kinuha ni Ama? Bakit kaya? Anong kinuha ni Ama? Tubig? Ewan ko, kumuha siya ng ano, kumain siya ng mga. Bakit mo pa ilang pagkain mo, Ted? Matabang. Ha? Matabang. Ay, kinilagyan pala ng isang tabak na kasi. Hindi. Matabang sa ano? Ano ba natabang? Sa bedsheet? Iwan ko kung saan matabang. Ah? Ang sabi mo? Natawa si Ama? Ay. Ganito magsalita si Ate Ima. Pangasinan kasi ikas. Kaya nabibigla. Mamaya, papasok na. Ah. Anong sabi niya? Nag-aayuda ako sa sa Makati. Kumain si Ama niyan. Mangga nga. Ang kulit mo, Ted, mabubugbugin kita. Hindi pati ito. Hindi nakausap mo. Wala. Hindi, akala ko ito, pati ito. Kabsat. Oh, ano natawa ka? Anong nakatawa? Baliw. Kakat yung brand ni Course na nasa Saudi. Pinapapatawa ka lang ngayon. Yan. Maulong. Sino maulong? Gatin, kakain mo pa ba ito? Kabayan. Oo, kinakain ko. Bakit? Ayan mo, yun naman oh. Maulong. Marunong ka na ilok. Maulong. Yun lang. Maulong. Yun lang, maulong. Kabayan, PW. Nandito ako sa bahay mo. Watching. Yun na. 67 tamsak. Tapos banana. Kapag as mo course, okay. Kapag as mo course, about Ito ay, nawala na. Binabasa ko yung ano. okay. Got you. Salamat sa patamsak. Salamat sa tambay. Salamat sa pagpupuyat. Ano ba itong nababasa ko dito? Oh? Sabi nila, tama na daw. Ano ba ito? Ako, pero di yan totoo. Malibang umiti ako pag ikaw ang... ano ba ito?
Kasi nadidiliman na ako. Kay El Kabayan. Kaya, Dala ako, El Kabayan. bakit naman? Babanatan ako nun pag alam niya. Painahan ko kasi maririnig ng mga natutulog na. Buti sana kung may relasyon tayo. Balik. Ala, nandidiga. Bahala ka dyan. Hindi. Ano ito? Check boy ito. Oo nga. Ito. Ayan, o, dinidigaan ka. Bahala ka Diyos dyan. my God. Alam mo namang isa lang ang ano ko. 10 Wala naman million tayong ginagawa. dito sa maliit ko, Ako ano. lang nag-iisip. Ayoko lang na mag-isip siya ng iba. OMG. Kapag wala kang ginagawang kapag wala kang ginagawang mali, Sis Iba, di ka okay lang dapat yun. matatakot. Ganun dapat. Sira. May pagkabolero kasi ako minsan baka kasi seryosohin mo eh. Sumbong ka pa sa kanya. Sira ulo ka. Hindi nakaka. Buti nga hindi kahapon eh. Buti nga hindi kahapon. Naku, hindi nila kilala si Lorna. Palabiro na number 1 si Lorna. Kanina kataan. Buti nga hindi. Ano ba yan? Buti Ilang nga hindi akong tubig? kahapon. Hmm. Naglinis si Malin dyan sa ano ni Ama kanina. Ginamit niya yung pang-spray ng salamin. Ayan, naging ano na. Malinis naman yung ano. Parang ano siya, yung bis na clear. Basahan. Yung basahan maputi. Diba? Dublihin ko bukas. Oo, ganun lang talaga yun. Mag-ayuda pa ako, saglit lang. Papasok na ako mamaya sa ano, lungga. 73 tamsak sa kay Pinay Backpacker at saka banana uli. Saan pa ba? Ano, para minsanan na. Grabe. Kabayan. Ano ba yan? 60 tamsak at saka banana.
Inay, 74 tamsak, saka banana ulit. Ed Kabayan, PWD. Tamsak, isa ka subscribe. Banana. Matulog na yung nang matutulog. Ito na. Naku, hindi naman hindi pa kasi gising pa kami dito. Dito gising pa kami, hindi pa kami tulog. Ng kasama ko. Grabe ka naman. Natutulog na. Natutulog na. Gising pa sila, oh. Tignan mo, nag-order sila ng mga ano. Nag-order yung ano na
kain niya, yung bata. Matutulog ang mga yan pag ano na. Ang umaga, pag ano nila, gabi. Nag-aayuda pa ako dan ay kay ano eh. Nasa labas pa yung amo kong lalaki eh. Papatay kami ng ilaw maya-maya. Dumating. Liwanag pa din sa amin, oo. Hindi pa kami nagpapatay ng ilaw. Ayan, oh, nasa labas pa yung amo namin. Nasa bintana yung ano ko. Mamaya iwan ko yan. Iwan ko to mga ilang ala.